mapagpalang araw po sa atin, lalo po sa mga katulad ko pong mahilig sa laruang dihangin. Mabilisang sound test lang po tayo dito sa ating gawang busal. 8 inches in length, 36 mm in diameter. Gagamit po tayo ng chrono para malaman natin ang velocity ng ating air gun. Meters per second lang po ang reading nito. Ito po yung mga naunang modelo. Tagal ko na pong gamit ito. So, ang distance po ng ating dulo ng ating pong busal sa ating recording device na cellphone is 1.5 feet. Okay. First shot, 284. Second shot po tayo. 294. Third shot, 293. Times po natin ng 3.281 para makuha po natin yung FPS. Fourth shot, 292. Ang mga nasa 950, 57, 58, 292. Pag 950, 291 eh. Okay, last shot, 294. Po. First shot, 284. Second shot, 294. Third shot, 293. Fourth shot, 292. 294. Panghuli. Wala na. Ayun. Times 3.281.